madam, it's me again, your mamita. Mga madam, ang video natin ngayon ay papakita ko sa inyo ang mga paborito kong damit tuwing ako aalis o kaya magsisimba. Kaya simulan na natin. Okay. Yan, sige. Okay na. Ayan mga madam, yan ang 5 damit na paborito ko tuwing ako ay aalis or magsisimba. Nagustuhan niyo ba? Kung talagang nagustuhan niyo, comment down below kung alin dyan sa suot ko ang talagang nagustuhan niyo. So ayan mga madam, diyan nagtatapos ang video ko. Huwag kalimutan i-like and share mga madam.